Mahilig ka bang maglaro ng mga online casino? Mag-scatter o sa madaling sabi, magsugal gamit ang iyong cellphone. Kung mahilig kang mag-online casino, mag-beat, mag-scatter o magsugal gamit ang iyong cellphone, para sa iyo ang bidyong ito, kaibigan. Maaaring tapusin mo ang bidyong ito, i-like mo na rin kung nagustuhan mo at i-share mo para makita ng iba at para maging aware din sila sa paglalaro nila ng mga online casino. Dahil sa panahon ngayon, nagkalat na sa social media ang iba't ibang uri ng sugal. Yung iba ay pinagpupromote pa ng mga sikat at malalaking content creator. Hindi naman sa pinipigilan ko kayong magsugal. Ang nais lang iparating ng bidyong ito ay maging maingat tayo sa pagpili ng link o mga application na may kinalaman sa pagsusugal. At dahil nagkalat na nga ang iba't ibang uri ng online casino, nagkalat na rin ang mga scammer. Gumagamit sila ng phishing link, phishing application na may kinalaman sa sugal para makapangloko ng mga tao. Sa bidyong ito, ipapakita ko sa inyo ang isang uri ng online casino na maaari kayong ma-scam. Isa ito sa online casino na dapat ninyong iwasan. Ito ay may pangalang 7 Lucky o may link na www.double777. Sa unang bukas nyo pa lang ng link na ito ay magkakaroon agad kayo ng bonus na 100 pesos at kailangan nyo itong ilaro. Siyempre dahil scam ang online casinong ito ay ang 100 pesos nyong ilalaro ay mananalo agad ito. At kung nakikita nyo ang balance ko ay 14,000 ngunit hindi ko ito ma-withdraw. Dahil sa pag-withdraw kailangan mo mag-apply ng kanilang VIP at para makapag-apply ka ng VIP kailangan mong mag-deposit ng pera. Dito pa lang halatang scam na ang online casino ito dahil ang mga lehitimong online casino ay hindi humihingi ng VIP para ikaw ay makapag-withdraw. Maraming laro ang pagpipilian mo sa online casino ito ngunit hindi mo ma-open dahil may recommendable silang laro na dapat iyon lang ang pwede mong laruin. Kaya kung ikaw ay mahilig maglaro ng online casino, siguraduhin mo nang lehitimo ang link o ang application na napili mo bago ka mag-deposit o i-research mo muna kung ito ba ay legit or scam. At para naman sa mga magtatanong kung saan ko nakuha ang link na ito ay pumunta lamang kayo sa comment section dahil doon nyo makikita kung saan ko ito nakuha. Hanggang dito na lang ang video ito at sana nakatulong lalong na sa mga mahihiling maglaro ng online casino. Maraming salamat sa panonood and peace out.